Lambat daw yung ibon na binibenta mo? Sabi mo nga. Ha? Hindi yun lang ba? Buy and sell lang. Buy and sell kasi to si Boy. Mga binibenta niya, nabibili niya lang din, tapos pinapatungan niya ng mga 20, 15, ganon. Para pang may baon siya, mga lapatids. Ay, PM nyo lang si, ano FB mo? Lloyd Malikdam. Labong lambat dito, mga lapatids. Nabibili niya lang ng mura. Tapos binibenta niya, pinapatungan lang ng 15. Minsan pa nga, balik taya pa, ano? Tapos papakainin mo pa. Walang tubo. Minsan walang tubo. Ayan, mga lapatids. Ito yung mga ibon na pambenta niya. Lahat ito may sing-sing, di ba? Ano yung pinakamaganda ngayon dito? Yung hindi pa nakita nakaraan. Ito, bago lang to eh. Ayan, bago. Ba't di na naka-plastic? Ito, borga, mga lapatids. Magkano itong borga mo? 250 na lang yan. Yan, 250, mga lapatids. PM nyo na lang siya. Taga-iner ka? Saka ba, San Carlos. San Carlos, San Carlos. Yung isa nabili na? Ilan yung binili nila nakaraan? Dalawa yun, Dalawa? Dalawa, mga lapatids. Lloyd Malikdam, PM nyo lang ha. Buy and sell to, mga lapatids. Hindi niya na alam kung saan galing yung mga ibon na binibenta sa kanya. Tama ba? Batalas mga nag-quit ano? Sige boy, thank you.